Habulin mo! Wala, ano yan? Kuliin mo. Kuliin mo. Tara. Ba't mo inuhuli? Doon na, doon. Balik ka na doon. Dami mo namang inihulog. Bulsa mo na. O, bilis.
Punas mo. Doon, daddy. La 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 la. Jia daw. Wow, excited! Uy, this is summer! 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 Flower. Summer! Ay, hindi pwede si Summer. Punta na kayo! Punta na kayo ah! Gia, kung andyan ang alon, dyan ka lang! Hindi pwede. Summer, no? Hindi may aso, hindi malaking aso. Jira! Dito lang kayo! Ba't di ka nagdala ng damit mo?